Oh, mga kanter oh. Ang dami oh. Oh. Mga ano to, mga tetawag na. Barongrong oh, malalaking suso guys oh. Ang dami talaga oh. Ba't mo binabalik? Kunin mo na. Ito mga kanter, fish pond kasi to. Bawal kaming pumunta dito kasi may laman na bangus. Kaya dito sa gilid na lang kukunin namin tong nasa gilid. Ayun na. Ditoy. Wario. Nagipit to pa datoy. Adero din ako. Tinog yun no. Banugan. Pagod na mga kanter. Medyo. Mahirap kasi lumakad dito guys sa ano sa putikan. Oo, maputik. Tapos meron pa yung mga maapakan mo, may kahoy-kahoy. Suso! Masakit. Diba guys, para silang ano, baboy na naglalaro lang dito sa kaputikan. Nangyari, last ko na lang yun. Ay! 3 points! Puno na naman guys. Yan, pwede na naman nilagay doon. Yung isang pesto lang guys, ang dami-dami. Kapak-kapa lang dyan. Itong mga ka-hunter guys talaga namang number 1 sa kapaan. Balingan na panantay? Haan, sa bali. Ito. Sa bali. Posto. Ito yung nagtakal. Ang laki guys dito. Abot na eh, taon na eh. Puno na guys. Ay, talaga naman. Yan yung nagsasolo flight guys. Oh, di ba naman? Mag-isa lang pero grabe naman. Yan yung nagsasolo mga kanter. Tagasaan po kayo. Sige, samahan nyo. Nagsasolo flight yun mga kanter. Tayo, tagasaan. Ayaw magawan ng kuha. Nagabubot ang madagit. Dumalapos nga ikan. Ato bangus na ito eh. Diniigid ti ko ni mangrove. Ato gaday. Naalaan nun. Ha? Naalaan saan ko. O sige, paunahan. Kaya ni kanter ayaw. Kulit! Ay ma! Naganda na! Ha? Dami guys oh! Wait, napagod ako. Oh! Dami guys oh! Woo! Dami! Ang jubot yan. Grabe! Ang dami oh! Oh! Ay, oo nga. Sa baterya na. Puro ano. Kunin na natin mga kaidolo. Kunin sakikan. Mga ka-hunter, kunin natin. Gaduwag pa ito. Kunin natin dito para ilagay ni ano. Guys, yung ano yung lalagyan natin. Mga ka-hunter, ang dami. Nagbangsita ko. Oh, mga ka-hunter oh. Marami oh. Oh. Chamba mga ka-hunter. Ito mga ayong. Laman yun. Karga. Adupay dato eh. Ate ka lang apis pare ang may day. Apay, dapay. Ha? Padangit. Ay, tunig ka na. Man eh.
Pasayan! Wow! Wow! Talaga naman ang solo player natin nakakuha ng sugpo. Pasayan! Sugpo mga kaidol. Wow, Bana naman. may. Sugpo, Wala, laki. Ang ating solo flighter guys, nakakuha ng sugpo. Pasayan guys! Makatalaw ko mga. Ikaw na nupurong ka ka do. Nga tangay ka natin ko. Pagay pasayan. Para buhat guys, hindi na niya mabuhat. Kailangan ng backup. Oo. Back up guys. Hindi ka mga makilinya kami. Guys, mga ilang kilo na kaya yung binubuhat mo? 30 kilos. Wasaw. Kababan na mo to 30 tayo. Talaga ka 30 dito kababan na. 30 kilos daw guys, kasama yung tubig. Okay. Talagang mabigat yan. Yeah, mabigat talaga. Kasi puro shell eh. Nakunada. Dito mapuno dato. Dali, may kaggo guys. Tayo. Uy. Hirapan na yung tagabuhat guys. Sa ibabaw na ano, pilapil ng piskarya. Ay wow, ang dami na pala nilang nakuha din doon. Ada kasti mo. Pasayang nga dak. Na? Karya pa sa bahay na. Balik ang balik. Uy. Ang dami doon mga kanter oh. Ito tingnan mo lang guys. Yata pa. Mangrove. Ito gawa mampay. Tignan naman. Tinawag ko. Mangrove. Pagod ka na ba? Pasto ginalam ide. Kaandak tol. Kastan ni. Ako kanay bakit? Kasto yun eh. Ay. Tutumpay lang no ka. Sayang battery. 34 minutes yan. Tama yan. Tanya. Dama ay tanim ay sila. Namagatay man. Tiktam to ah. Urehan nagiyawi data kahit kuday di dadakal nga shell. Go. Won. Hmm. Naroon na tumula day tanga kano. Oo. Bagal mo camera woman. Bilisan mo. May kuha tayo guys, kago. Maala na bagi na. Kago guys. Ito yung lokan. Asaan? Lokan guys. May nakuha ka? Ay! Patay! Kiktok-kiktok ka mo dito. Dagang kamulit. Bangos na ito din may tayo. Pagtatapaw dapay. Pinangalap da na. Ang tagsigsigay dito. Tahimik, tahimik, tahimik. Tignan nyo guys oh. Magsa-solo flight na naman. Talaga naman si ka-Hunter Mike. Solo flight yun mga kanter. Iba ang mundo nun. Mahilig mag-solo yun. Iba ang mundo. Iba ang mundo. Hindi nagadoon na. Doon na Okay. Ang dami guys talaga. Hindi ata nauubusan tong fish pan na to guys. Nagadoon na. Dani. Ito. Ang dami ding anak mga kanter. Nangala ka sa may dito. Ayun mga latay to man. Iti.
ti kastoy pandipugo ore man ano lang. Barang umado. Agala ka anakan ah. Ibuson to tagamin na. Dagito yun taganak da. Ibuson to tagamin na pare. Kami ta susungod dadakpilan sumada. Titipan. Ore mga 20 lang. Ito guys, maglalagay din kami dun sa amin ng kahit 20 piraso lang para dumami. Walang ganto sa amin pero may ganto. May katubigan dun na maalat na mix, may ilog. Pinagkukunan namin ng alimango. Burisak naggawa. Tapoy ka mo. Alam Nya ajay. Baba na may. Malapot ka niya. Hindi malapit ka. Agkot ka. Pinagkadayo ka kami. Oh guys oh. Nagkadayo ka mo. Kaya mo ti-zoom, di ba? Pipinda-pinda mo tapos na makita. Ito. Oh. Yun. Dami mga hunter oh. Si hunter ayong. Ayun sako guys. Punuin pa natin mga hunter. Tingnan niyo yung taga-buhat guys. Talaga daw. Nahihirapan na. Mga hunter. Dapat dalawang taga-buhat. Ito dito papi guys. Kapit ka lang ha. Tepe ta sa marunong ng piskarya. Angkal tepe ta pangirya. Natin mo lang bagana. Ay ate lang. Talaga si kayo. PDP dun tayo na. Daunting. Ha? Daunting gani dyan eh. Guys. Hindi taon-taon nagpakasi ito mo lang. Takon to dati. Urit ta na dupet ta nay. Ha? Bawal ka no dyan. Tagkababaw na. Ka-hunter. Guys. Guys. Ay wow. Ang laki guys oh. Ay. Patay? Ada. Awan. Lokan guys, lokan. Da. Ay awan, awan. Patay? Patay. Ayun maglaki. Eh. Eh? Malmusda. Malalim guys, malalim. Ni? Uy. Malalim. Guys, ang dami dito. Tignan natin si Hunter Arsing. Ang dami na namang kuha. Oh. May ibang klase pa guys. Ano yung ibang klase? Magkaibang ano. Oh. Iba yan. Oh, may iba't ibang klase pala. Ay, oo, iba yung ano, yung form ng shell niya. Oh, 'di ba? Dito lang na part 'yan, yun na yung nakuha, oh. Dami-dami. Guys, pagkargaan. Pagkargaan ka nun, ay pagkargaan. Hindi na mabuhat ni guys. Mabigat na mga hunter. Hindi na nila kayang punuin guys kasi eto, more than half na sako pa lang. Mahirap nang buhatin, kaya parang mahirap nang punuin. Oh, di ba? Isang punong kahoy. Dami. Ang dami. Ay, talaga namang punong-puno. Grabe. Sobrang dami daw dito guys. Uy. Grabe guys. Nakakatuwa naman, di ba? Ang dami daw kumukuha dito. Grabe Tapos, guys, tignan nyo ah. sobrang dami. Tignan nyo. Oh, mga hunter oh. Ang dami oh. Oh. Mga ano to, mga tetawag na. Barongrong oh, malalaking suso guys oh.
Ang dami talaga oh. Ba't mo binabalik? Kunin mo na. Ito mga kanter, fish pan kasi to. Bawal kaming pumunta dito kasi may laman na bangus. Kaya dito sa gilid na lang kunin namin tong nasa gilid. Sige. O, dito na part lang. Makukuha. Tignan natin kung ila yung makukuha niya. Ito maliit. Na, Sa ipunin mo dalawa. dyan. 3, 4, 5, 6, Hmm. 7, 8, 9, 10, 11. 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21. Ang dami. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Ang dami guys. 46, 47, 48, Yan yung ibang 49, klase, no? 50. 50 guys, 50. Meron pa. Meron pa, 51, 52, 53, 54, 55. Yung maliliit guys, di na natin kinukuha. Yan. 56, 57, 58, 59. Ito guys. Ito guys, madami na tayong nakuha so stop na. Ibaga Tama na to mga mga, kaidol. mga more than 70. Ito, hindi, may nakuha pa si Kuya Ayong dito. Eh yung bilang ko Mag-isang daan kanina na. guys, may 70 na. So, 100 to. Mahigit. So, tama na. Mga kaidol, uwi na tayo. Wait lang. Pakita pa natin yung mga nakuha. Kasi sobrang dami na talaga. Eka, nakakaya naman dun sa may-ari. Kung gagawin natin 2 sako. Hindi na natin to. Mga 30 minutes lang ata to. Tapos, ang daming nakuha. Tingnan natin guys. Oh, talagang punong-puno yung sako. Siksik, liglig at umaapaw. Hindi ba? Oh. Pahirapan na kasi magbuhat guys kaya tatapusin na nila oh. Ganyan kadami. Punong-puno. Oh. Ang dami pala lang nakuha dito. Tapos yung mga kasama natin dun na mga ka-hunter. Kumukuha pa sila kaya talaga namang uuwi na tayo. Oh, di ba? Talaga naman. Oh. Oh, sige na. Bye-bye kayo na. Bye-bye, Si kayo pala to yung. Oh. Sige. Guys, stop na to kasi may kukunin pa tayong isa. Ibang vlog na yun. Ayun eh. Oh, Ayun, talaga. Mas magbigat pa ata sa isang kaban. Grabe. Parang pang 40 kilos to kaya ata. Hindi lang Bilis. Guys, Mabigat. oh. Hindi lang 40 kilos yan. Ano na yan? Lampas na 50 kilos yan. Dagsin ako to siya. Tiga lang tiga. Buguan to. Si Dam to. Ayun, may kasama pang may sugpo mga kaidol. Padaw. Tsaka saluyot. Ay. Tinagan natin. Yung guys, lang. Iihawin lang. Ay, Ilalaga. ilalaga lang sa tubig guys. Pwede na yan. Sausaw mo sa suka. Wow, sarap niyan mga kaidol. Oh. Nagadugit parang bumit ka lang. To Jai. To Ditoy. Santo finished product. Diba? Nagaduti maikat. Sarap mga guys. Sarap guys. Dito kan ni ito gumutin pa ni. Gusto ka? Ang ko kailangan ta exposure.
Nagay what? Gapa nang.